Magandang umaga mga bata! Kumusta kayong lahat? Ako ang iyong guro para ngayong araw. Ang ating asignatura ay Filipino at ang pag-aaralan natin ay tungkol sa parirala at pangungusap. Pero bago ang lahat, tayo ay magdasal muna. Iyuko ang inyong mga ulo, ipikit ang inyong mga mata at tayo ay manalangin. Diyos Ama, maraming salamat po sa ibinigay ninyong pagkakataon upang kami ay muling matuto. Gawaran mo po kami ng isang bukas na isip at damdamin upang maisabuhay ang mga itinuturo sa amin at maunawaan ang mga aralin na makatutulong sa aming pagtatagumpay sa buhay. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon naman, magandang umagang muli mga bata. Ang pag-aaralan natin ay tungkol sa parirala at pangungusap. Pero bago ang lahat, tayo ay magbasa ng isang kwento na kapupulutan nyo ng magandang aral. At mayroon tayong talasalitaan na kailangan ninyong malaman bago basahin ang kwento. Una, araw ng pasasalamat. At pangalawa, pabo o turkey. Kapag sinabing araw ng pasasalamat, ito ay isang tao ng pagdiriwang na ginagawa sa mga bansang Amerika at Canada. Kapag naman sinabi nating pabo o turkey, ito ay naging simbolo ng araw ng pasasalamat. Naging tradisyon na ng bawat pamilya sa Amerika ang magluto nito tuwing sasapit ang pagdiriwang. Ngayon naman, ito ang ating Biblia. Magpasalamat kayo sa Panginoon dahil siya'y mabuti mula sa unang Kronika 16:34. Ngayon naman, buksan ninyo ang inyong mga aklat sa pahina 235 at basahin natin ang kwentong pinamagatang Araw ng Pasasalamat. Isang araw, ang magkapatid na Becky at Regina ay sabik na nagising para sa kanilang taunang paghahanda sa Araw ng Pasasalamat. Pinuntahan nila ang kanilang ina at lola na nasa kusina at kasalukuyang abala sa pagluluto. Katakam-takam ang ginagawang pie na kalabasa, dinurog na patatas na nilagyan ng gatas at nilagyan ng mais. Masarap magluto si Lola ng matamis na cake na gawa sa mais, ang sabi ni Becky sa kapatid. Pero napansin mo bang wala silang nilulutong pabo? Ang tanong naman ng batang si Regina. Nais ng magkapatid na magkaroon din ng pabo ang kanilang handa mamayang gabi gaya ng iba nilang kalaro, kaya't lumabas sila ng bahay para maghanap ng pabo. Una nilang pinuntahan ang palaruan. Doon nakakita sila ng aso, pusa at mga kalapati, ngunit walang pabo. Ngunit nagpatuloy pa ang magkapatid sa paghahanap. Nadaanan nila ang tindahan ng sastre na si Ginoong Dick. Bumati ang magkapatid at tinanong kung saan sila makahahanap ng pabo. Subukan ninyong magtanong sa malaking pamilihan at baka may pabo pa roon, ang sabi ni Ginoong Dick. Nagpatuloy ang mga bata hanggang marating ang malaking pamilihan sa loob. Nakita nila ang mahabang pila ng tao. Nakipila ang magkapatid at nang marating ang dulo, nabasa nila ang paskin na ubos na ang mga pabo. Napagod ang magkapatid at naupo muna sa gilid ng kalye. Laking gulat ni Regina nang makitang nasa tapat sila ng isang zoo. Halika, Becky! Baka may pabo doon, ang pag-ayayang sabi ng kapatid. Nakakita sila ng pagong, unggoy, ahas at pabo, ngunit ang mga ito ay pag-aari ng zoo at hindi pwedeng kunin. Malungkot na lumabas ng zoo ang magkapatid. Maggagabi na at wala pa silang nakikitang pabo na maiuwi. Sa kanilang paglalakad, nadaanan nila ang riles ng tren. Maya-maya'y may isang pabo silang nakita sa daan. Regina, tignan mo, sumakay pa ang pabo sa cart natin, ang sabi ni Becky. Dali-daling umuwi ang magkapatid, dala-dala ang pabo.
Nasorpresa ang magkulang ng magkapatid sa kanilang nakita. Nakaluto na kami at kakain na tayo. Anong gagawin natin sa pabo? Tanong ni Lola sa magkapatid. Ang buong mag-anak ay masayang nagsalo-salo ng gabing iyon para sa araw ng pasasalamat. Nanguna ang kanilang ama sa panalangin. Nagpasalamat sila sa mga biyaya ng Diyos sa kanilang pamilya at ang pabo nga pala kasama rin nila itong kumain sa hapagkainan. At iyon ang kwento natin para ngayong araw. Ngayon naman tumungo tayo sa kung ano ang parirala. Pag-uusapan natin kung ano ang parirala at ano ba ang pangungusap. Una, ano ang parirala? Ito ay pangkat ng mga salita na walang buong diwa, hindi katulad ng pangungusap. Uulitin ko, kapag sinabi nating parirala, ito ay pangkat ng mga salita, ngunit wala itong buong diwa at hindi mo ito maiintindihan. Mga halimbawa ng parirala, una, sa palaruan. Kung mapapansin ninyo, wala itong tuldok, wala itong kahit na anuman na magsasabi kung ito ba ay isang buong pangungusap. Susunod, tuwing araw ng pasasalamat. Na paano ang tuwing araw ng pasasalamat? Wala itong diwa, kaya naman ito ay isang parirala. Uminom ng tubig. Sino ang uminom ng tubig? Hindi nabanggit dito kung sino ang uminom ng tubig, kaya naman ito ay hindi buo, ito ay kulang, kung kaya't ito ay isang halimbawa ng parirala. Susunod, tumalon sa tawa. Sino ang tumalon sa tawa? Saan siya tumalon? Hindi natin alam, hindi natin malalaman mula dito kung sino at saan ba ito tumalon. Kung kaya ito ay halimbawa ng isang parirala. Susunod na halimbawa ay inuwi ang pabo. Sino ang nag-uwi ng pabo? Hindi nabanggit, kaya naman ito ay halimbawa ng isang parirala. At susunod na halimbawa ay natulog ng maaga. Sino at alin ang natulog ng maaga? Hindi rin ito nabanggit, kung kaya naman ito ay isang halimbawa ng parirala. Kaya naman mga bata, tandaan lamang na kapag sinabi nating parirala, ito ay hindi buo, ito ay hindi ganap. At ang kabaliktaran naman nito ay ang pangungusap na pag-uusapan din natin. Kapag sinabi nating pangungusap, ito ay mga pangkat ng salita na naghahayag ng buong diwa. Ito ay nagsisimula sa malaking titik at nagtatapos sa mga bantas, katulad ng tuldok at iba pang bantas. At tandaan din natin, mga bata, na kapag sinabi nating parirala, ito ay nagsisimula sa maliit na titik. Pero kapag sinabi naman nating pangungusap, ito ay nagsisimula sa malaking titik. Ngayon naman, tignan natin ang mga halimbawa ng isang pangungusap. Una, ang mag-ina ay nagluluto. Sino ang nagluluto? Sila ay ang mag-ina. Ano ang ginagawa ng mag-ina? Sila ay nagluluto. Buo ang ating diwa, kaya naman ito ay halimbawa ng pangungusap. At kung mapapansin nyo, ito ay nagsisimula sa malaking titik at nagtatampos sa bantas na tuldok. Susunod na halimbawa, hayon ang malaking pabo. Kung mapapansin nyo, ito din ay pangungusap dahil ito ay nagsisimula sa malaking titik at buo ang kanyang diwa. Susunod na halimbawa, ang pabo ay isang ibong malaki. Ito ay isang halimbawa ng pangungusap dahil na rin sa kanyang bantas at ito ay nagsasaad ng buong diwa. At panghuling halimbawa, ang mga bata ay masaya. Sino ang masaya? Ang mga bata. Anong ginagawa? Paano ang mga bata? Sila ay masaya. Kung kaya naman, ito ay buong diwa at ito ay halimbawa ng isang pangungusap. Ngayon naman, uulitin ko ang dalawang pinag-aralan natin ngayong araw. Mayroon tayong parirala at mayroon tayong pangungusap. Kapag sinabing parirala, ito ay grupo o lupon ng mga salita na walang buong diwa. Nagsisimula lamang ito sa maliit na titik. At ang pangalawa naman ay pangungusap. Ito ay lupon o grupo ng mga salita na nagsasaad ng
buong diwa. Ito ay nagsisimula sa malaking titik at nagtatapos sa mga bantas gaya ng tuldok. Ngayon naman, buksan ninyo ang inyong mga aklat sa pahina 241 at tayo ay magsasanay. Ang gagawin lang natin ay number 1. Una, nagtatalon sa kama. Ito ba ay parirala o pangungusap? Ito ay parirala. Magaling. Dahil ito ay hindi nagsisimula sa malaking titik at wala itong buong diwa. Kaya naman, kakahunan natin ang lahat ng parirala. At anong gagawin sa pangungusap? Atin itong guguhitan. Pangalawa, huminga ng malalim. Ito ba ay parirala o pangungusap? Ito ay parirala. Pangatlo, tapos nang magluto ang mag-ina. Kung makikita ninyo, mayroon tayong bantas diyan na tuldok. Ito ay isang pangungusap. Susunod, pang-apat, wala pang pabo. Ito ba ay isang parirala o isang pangungusap? Ito ay isang pangungusap. Panglima, ang mga bata ay may dalang pabo. Kung mapapansin ninyo, ito ay mayroong bantas at buo ang diwa nito. Ito ay isang pangungusap. Magaling. Susunod, humabol sa kainan. Ito ba ay parirala o pangungusap? Ito ay isang parirala. Susunod, nagluto si Lola ng masarap na cake. Sino ang nagluto? Si Lola. Ano ang kanyang iniluto? Isang masarap na cake. Kung kaya naman, ito ay halimbawa ng pangungusap. Susunod, si Reggie ay nakakita ng pabo sa may tren. Uulitin ko, si Reggie ay nakakita ng pabo sa may tren. Ito ay pangungusap dahil buo ang kanyang diwa. Susunod, nagising ng maaga. Sino ang nagising ng maaga? Hindi ito nabanggit, kung kaya naman ito ay hindi kumpleto. Ito ay parirala. At panghuli, may aso, pusa at ibon sa palaruan. Ito ay isang pangungusap dahil ito ay mayroong buong diwa. Ngayon naman, dumako tayo sa pagsasanay B sa pahina 241. Ang ating gagawin lamang ay bubuuin ang ating pangungusap gamit ang mga pariralang mayroon tayo. Una, may pabo. Para kumpletuhin ito, dadagdagan natin siyang sa lamesa. May pabo sa lamesa. Pangalawa, naligayahan ang mga bata, blank. Dadagdagan natin ito ng sa mga regalo. Naligayahan ang mga bata sa mga regalo. Pangatlo, ito ang araw, blank. Dadagdagan natin ito ng pasasalamat. Ito ang araw ng pasasalamat. Pang-apat, masaya lahat, blank. Masaya lahat ang buong pamilya. At ang panghuli, naghanda sa pagdiriwang blank. Daragdagan natin ito ng araw ng pasasalamat. Naghanda sa pagdiriwang ng araw ng pasasalamat. At yun ang ating aralin para sa ngayong araw. Ngayon naman, para sa inyong takdang aralin, sagutan ng inyong aklat sa Filipino sa pahina 238, 241 hanggang sa 242. So, iyon lamang ang ating aralin para sa ngayong araw. Sana'y natuto kayo sa ating aralin para ngayong araw. Sa susunod muli, paalam grade 2!